special adventure. Guys, may a gift ako natanggap late na to birthday. My birthday gift. Late na kasi yung nabili nila eh. So, exciting! Ano kaya to? Gusto niyo bang malaman kung anong laman ko? Ay nako, dahil sa sitwasyon ngayon, hindi masyadong nakagalaw-galaw. Kaya, late na lang ito. Siguro may coming pa. Ewan ko, tingnan natin. So, let's watch this. Ano ka? Exciting. Ano pa ito? Kasi sabi ng yung asawa ko at saka anak ko, bigay nito. Sabi nila, ano dang wish ko? Sabi ko, naiwan ko. Wala akong naisip. Okay. Nag-order kami sa pharmacy. Anong pharmacy? Anong order niyo doon? Yung mga loko-loko kung yung asawa ko palaging may mga pasabog ba? Sabi ko, anong orderin niyo? Anong in-order mo sa yung mga medicine? Siya, secret daw, sabi niya. Ano kaya yun? Okay, let's see kung anong orderin niyo doon. So, kaya, ito daw ang order nila. Lala. Tingnan nyo, guys. Lala. Oy. Ufa. Paano ito buksan? GoPro Hero 9. Yes! Siguro alam yung anak ko ang nito. Alam siguro ng anak ko na na kailangan ko as a YouTuber. So, grabe. Pinakalitis to, guys. Pinakalitis at pinakamahal. Grabe, sobrang mahal. Ala. Ang liit pala ito. Akala ko, sabi na camera. Yung GoPro, hindi ko talaga yung nakita yung mga ganito kasi wala akong alam nitong mga klaseng gadget. Ang liit pala niya. Ano pa yan? Super liit. Oh my God. Yes! Sabi nila, ito the best daw. Yung latest na GoPro. Hala, grabe. Paano kaya ito gamitin? Super liit. Hindi kasya sa ko siguro. Yung yung stick. Stang. Kasi super liit. So, sabi nila daw, the best daw to magkuha ng video at saka picture. Kasi to siya i-stabilize yung kuha. Kahit naggaganong-ganon yung mga may hangin or hindi talaga siya hindi siya mag-blurry or alam mo naman yung
usual lang na mag-take tayo ng picture na palaging nagaganon-ganon. Kapag naglakad ka, ito daw the best gamitin. Ay, naku. Excited ako nito. Gumagamit. Nako. Uy, ang liit. Super liit lang. Pero ang bigat. Grabe ang bigat. Ito lang. Paano to gamitin eh? Paturo ako sa anak ko kasi walang kaalam-alam paano to. First time in my life na maka-GoPro. Latest to kasi yung 9 daw to. Yung anak ko, mahilig yun sa mga the best quality. Kahit mahal. Mga almost 6K sa pira namin dito. Ganito. Sabi ko, bili ka na lang kung bibili ng mga ganyan. Ako, wala akong pili. Basta, lang, yung satisfy ako kung mas iba sa usual na mga camera or ang sa pero ito GoPro daw, the best daw. Man. He buy the best one, the latest. Tawag dito? GoPro Hero 9. May pa dito. Subscribe to GoPro daw. Unlimited cloud storage of your GoPro footage. No question asked camera replacement. 50% mas of GoPro.com. Kung makabay ka ng 100 up to $100, may may discount daw. Ito, sobra-sobra to sa 100. Parang coupon to siya, coupon. Na next na mag-buy nga ganito, may sila. May discount. Oh, nako. Grabe, ulit. Pwede daw to, gamitin mo mag-live ka, ganito. Live ko. Paano mag-live? Ang liit-liit ko na. Ang liit ko na nito. Paano to? Hero 9 Black. Hyper smooth. Lucky me, Pansit Canton. App Store, download ang App Store. So, need ko talaga siyang i-learn how to use it. Kasi ewan ko kung asawa ko marunong nito. Gumamit. Ako, walang alam. Pwede daw to ikubla. Sa cellphone. For sure, pwede rin to sa sa laptop. No. Kung mayroong adapter. Basta kanyang adapter nito. Ito yung adapter? Saan yung adapter? Wala akong nakita dito. Super liit talaga. Sus, ganito pala to. Akala ko, tinatanong ko yung yung sister-in-law, yung GoPro? Ano yan? Kamera, para daw kamera. Hindi parang kamera talaga. Kamera na super liit. Hala, uy. Maganda
talaga to, sabi nila na ano, yung mag take ng picture na super clear. Super clear. Paano to? Bili talaga ako ng stick. Yung lagyan nito ba? Parang, ano yung tawag ko eh? Stang yun sa amin. Stang ang tawag namin dito. Pero hindi yun kasya sa ano ko, siguro. Yung mayroon akong stick ba? Kasi super liit. Para lang yun sa cellphone yung yung nabili ko. Ay, nako. Grabe to. Super lucky. Ay, paano to? Ito. Yes guys, ito yung maraming nagwi-wish nitong ganito. But I'm not wishing, but I got it. Alam talaga ng anak ko na kasi hindi sila makapigil sa akin na pumapasok ko nito. Kaya support na lang din sila. Support na lang. Oh, nako, my God. Ang swerte-swerte ko. Mayroong ganito. Sus, nako, ang liit lang. Super liit lang. Para lang yung para lang toys siya, super liit. Akala ko malaki ko. Paano yan? Kung kamera yan, for sure, malaki yun. Sabi ko sa ko, kasi palagi silang nag sa akin ba, bili ka ng GoPro kasi need mo talaga yun kapag ngayon, YouTuber ka na, vlogger ka na, so need mo yung magandang gadget daw. Ko, ay, no need na. Para sa akin, enough na yung yung cellphone ko. So, hindi na ako masyadong mga talaga yung mga ganyan na luxus talaga, mga Pero, siguro gusto nila na maganda yung mga kuha ko ng mga video para parang professional, di ba? Ay, naku. Sus, salamat ko sa mga ko, sa mag-ama ko na kahit mahal, yeah. Kasi nag-50 din ako, basta round number, may zero talaga. Big day talaga sa amin dito, yung kung anong wish mo or anong makakabuti sa iyo, yun ang bilhin nila. Kasi yung anak ko sa palagi lang, kahit hindi yung sumusuporta, parang tinatawanan lang talaga ako niya. Pero ganun ba? Sabi ko, alam mo ba, more than 2K na ako. Sabi niya, oo? Paano daw ko yan kinukuha? Ko secret. Hello, boys. Nakaw. Anak ko mamaya, dumating yan. Punta yun dito mag-dinner. So, sabihin ko sa kanya na turuan mo ako paano ito gamitin para naman magamit ko to, di ba? Ang dami ng super photo HDR. Live streaming. Kalagay dito 1080p. Paano yun kaya gamitin pag mag-live stream? 5K, 4K, 60, ano ba yun? 20MP. Ano to eh? Touchscreen pa! Touchscreen! Super Pro. Time warp. Pwede daw to, yung nabasa ko ba, pwede daw to,
kung maligo ka, mag-underwater, mag-take picture or video gamit nito. Kula no, grabe no, amazed yung mga ganitong bagay na parang tingin mo lang parang toys ba, super liit. Happy me! Go, go, go pro 9, Hero 9. So, ito guys, yun na, yung yung special ko, birthday gift, the best birthday gift. Yes. So, thank you. Pasalamat talaga ko sa anak ko at asawa ko kasi alam talaga nila kung anong perfect para sa akin. So, guys, ito na yung napikita ko yung mga ko. Iba. Super ganda talaga siya. So, okay, thank you for watching, guys. Hoping you continue to follow my channel, and don't forget to subscribe and like and share. So next time ulit. So bye.